Sa bawat pagdating ko sa kabundukan, una kong nararamdaman ang malamig na ihip ng hangin. Kapag nasa tabing dagat naman, ang paulit-ulit na hampas ng alon ang sumasalubong sa akin. May mga sandaling ang agos ng tubig sa kailugan at ang huni ng mga hayop sa paligid lang ang kasama ko. Sa mga sandaling iyon, tila may ibinubulong ang kalikasan. Huminto, huminga at makinig. Sa mga nagdaang taon, pinili kong manahimik at hayaan ang kalikasan magsalita. Tahimik, simple at payapa. Ngunit ngayong 2026, isang bagong yugto ang nagsisimula. Hindi para sirain ang katahimikan, kundi para ibahagi ang mga kwento at karanasang hinubog ng bawat paglalakbay. Isang mabagal at tapat na pagsasalaysay tungkol sa buhay habang ninanamnam ang kagandahan ng kalikasan. Kaya tara, samahan niyo ako sa isa na namang bagong adventure. Ayun, good morning guys. Okay, ngayon ay January 2, 2026. Ito yung unang camping adventure natin for this year. Dito lang din sa Baguio. Balik tayo ng unplug kasi nag-invite ulit ang ating mga kaibigan na sila Uncle Sam, si High Camp J, si Mountain Junkie, at kasama natin si Paul, yung isang kaibigan ko, at saka yung kanyang anak, si Iko. For this year, sa ating mga susunod na camping videos, ang gawin naman natin siyang vlog style na na format. So hopefully pull off natin. So we'll see. On the way na tayo sa unplug, pero may mga dadaanan lang tayong bilin, tsaka mamimili rin ng supplies. Alright? See you later. Okay, so dito na tayo sa ngayon. Set up na tayo. Pili na ako ng space kung saan tayo pitch ng tent. So bale, dito na lang. Tapos doon yung awning, dito na lang yung tent. Papagaling na lang. Natin kung papaano. Medyo uneven yung terrain dito sa unplug, pero okay lang naman. So ayan na sila, sila Paul, set up na doon. Si Uncle Sam, doon na. At si High Camp J. Ayan, na sila. So dito ang pwesto namin for today. Set up muna kami.
Ay.
Ayun, so pahinga muna. Tapos na ako mag-set up ng tent tsaka yung canopy. Ayan. Lagyan ko na lang ng ano, support siguro tong aking awning. So far okay naman na yan. Ano lang, secure ko na lang itong mga velcro straps niya pala. Yan, yan. Ano siya? So next, yung mga ibang gamit na lang. Pero pahinga muna. Alas 12 na rin eh. Kami nagla-lunch. Wala pa. Yan. Okay, so for now, good naman na ako dito. So yan yung tent. Bigay sa atin ni JPZ Outdoors. Shout out JPZ. Yan. Nung nag-request siya na i-product shoot. Yan. So yan siya. Gumanda nga panahon. Kinakagat ni mama yun. Hindi siya pinapansin. Hindi. Nag-Netflix na talaga? Pinikpikan, courtesy of Mountain Junkie. Bigyan yung si Mikmik doon, oh. Kim, dalhin mo. Ay, sabi ko, Jami, oh. Sabi ni Jami. Kim, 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 malika. Dalhin mo kay Mikmik. Binigyan ko na. Sabi niya, Ano na? Yup. Ayan, so habang nagpapahinga tayo, konti kwentuhan lang muna bago tayo mag-set up ng ano, ng ating fire pit. Okay. So kung natatandaan nyo, the last quarter ng 2025, bira na akong mag-post ng ano, ng camping videos. Kasi bumalik ako sa teaching. Dati ako instructor ng isang nursing school dito sa Baguio. Ngayon lumipat na ako sa hometown ko. Doon din sa aking alma mater. So kung saan ako nag-graduate ng nursing. Kaya hindi na rin ako nakapag-post nung the last quarter ng 2025. Hinanap ko yung sarili ko na to the point na parang nag-burnout ako dun sa usual na ginagawa ko for the past years. So siguro inaanap din ng katawan ko yung pagtuturo, no? Kaya nag-decide akong bumalik. Di bale, itong 2026, I'm looking forward na makagawa ng maraming camping videos ulit, to more adventures, considering na itong mga susunod na weeks and months may mga advance invite na itong grupo namin, sila Mountain Junkie, High Camp J, sila Uncle Sam, and the rest ng Good Vibes Fam, na hopefully matuloy yung mga na plano at na isipang mga pwedeng maging adventures namin as a group.
So hopefully matuloy lahat para naman na ma-enjoy rin yung yung company ng bawat isa sa amin. So yun na lang muna bago tayo Ngayon na ako ayusin na natin yung ating fire pit. So gawa tayo ng isang dito. Ipakita ko sa inyo kung saan tayo magsi-set up. In between sa aking setup tsaka setup ni ni Paul and setup nila Paul. Simple lang din. Ito pang reset lang din yan. One night lang din sila Paul. Mga tropa dito yan sa Baguio. Ayan. So mayari dyan yung setup niya. Tapos yung akin naman ay nandito. So in between dito na lang kami gagawa ng aming fire pit. Okay, set up ko muna para ayusin natin.
Ayan, maginaw na. Good evening. Ayan, may live band dito sa Unplug. Anong kwento? Meron akong kwento, isang love story na. Yung cargo pan, lumakas na ulit yung hangin. Si Opa, okay na? Okay na? Naka-set up na siya. Isa pa, cheers ulit. Gising sa umaga, araw sumisilip, hangin sa bundok, dami kong iniisip. Kape sa tasa, apoy ay buhay, tawa ng tropa, ginto sa taglay, dagat o kabundukan, Time. pareho lang saya. Luntian ng tanawin, payapang diwa, walang signal Morning. pero may connection. 7:14 pala. Sabi tuwing buwan Sabi yung ginawa. at bawat tambon, Kagabi. kalmado ang puso sa ilalim ng langit. Walang kailangang habulin, lahat ay tahimik sa gitna ng kalikasan. Ako'y buo Kaya nga. Malamig. kasama ka. Your coffee is good. Yes, thank you. Bakit yung number 2? Magsabi ng China, nakawal ko. Buti nga nawala yung ano ng drone dito, no, yung sa DJI. Di ba dati hindi pwede? Pag naka-online ka, ano, i-uncheck mo. Ah, Mamaya agad. Week by week. Daytime. Daytime, okay. Morning time. Night time. Walang ingay ng syudad, tanging huni ng ibon, daanan ng alon, tunog ng kahapon, sa bawat hinga ng simoy ng hangin, ramdam kong ako'y buhay rin. Kalmado ang puso sa ilalim ng langit, walang kailangang habulin, lahat ay tahimik sa gitna ng kalikasan. Ako'y buo kasama ka. Dito ako, kalmado.